Welcome to my channel. My name is Aileen. Ngayong araw na to, usapang hair loss tayo. Karamihan sa mga nag-follow ng keto diet, low carb diet ay naka-experience ng bonggang hair loss. Pero guys, sa totoo lang, hindi talaga si ketogenic diet, hindi talaga si low carb diet yung may dahilan nun. Yung buhok kasi natin guys, even without following any diet plan, naglalagas talaga yan. Kasi merong tatlong phase na fino-follow yung every strand ng buhok natin. Yung first phase, yan yung strand ng buhok mo sobrang healthy niya pa, maganda pa yung tubo niya, maganda pa yung roots niya. Diba minsan kapag bubunot tayo ng buhok sa ulo natin, meron yung healthy na parang puti na nakadikit dun sa ulo. Ang taba niya, nandoon pa siya sa first phase. Kasi ibig sabihin, nakadikit pa siya dun sa roots, nakadikit pa siya dun sa source ng nutrients. Kaya yung puti na yon medyo mataba pa siya kasi healthy yung buhok natin. Kasi nabibigyan siya ng proper blood supply, nabibigyan siya ng proper nutrients. Etong si first phase, years yung inaabot niyan. After that, yung buhok natin or yung strand, yung root dito sa ulo natin, unti-unti na siyang bibitaw dun sa blood supply. Hindi naman siya agad-agad mamamatay kasi unti-unti lang naman siyang lumalayo dun sa source ng nutrients niya, dun sa source ng blood supply niya. Pero dahil hindi na proper, hindi na enough yung nare-receive niya na nutrients, na vitamins, na minerals, na blood supply, unti-unti na rin namamatay yung buhok natin. Diyan na ngayon papasok yung split ends, diyan na ngayon mag-iiba yung kulay, tapos diyan na ngayon magiging manipis yung buhok natin. Dahil naging unhealthy na yung buhok natin, papasok na siya ngayon dun sa third phase. Dun sa third phase, yun na yung malalagas na yung strand ng buhok. Kasi nga, hindi na siya properly nourished. Normal lang po yun na pinagdadaanan ng katawan natin. Kaya kahit wala kayong gawin sa diet ninyo, kahit hindi kayo mag-exercise, kahit hindi kayo magpalit ng shampoo, maglalagas at maglalagas talaga yung buhok ninyo. Kaya lang, yung mga tao na nag-keto, nag-low carb, sila yung nakakaranas ng bonggang hair loss after 3 to 6 months ng pagsa-start nila ng keto or ng low carb. Kung ginagawa mo properly si keto, si low carb, hindi mo kailangang mag-worry kasi phase lang yon na nangyayari sa buhok mo. Naging mas mabilis lang yung pagpunta ng buhok mo dun sa phase na maglalagas siya kasi na-stress yung katawan mo kasi nagpalit ka ng diet. From carbohydrates na source of energy, biglang napunta sa fats. Kaya yung katawan mo ngayon medyo nagkakagulo sila sa loob kasi hindi nila malaman kung ano yung nangyayari. Akala nila merong problema. Kaya ngayon, yung proper nutrition na normally ibibigay naman talaga dapat sa hair, medyo nagiging least priority ng katawan natin. Kasi nga, inaayos niya pa yung akala niya na abnormality na nangyayari. Kaya kung ginagawa mo naman properly si ketogenic diet, si low carb diet, ibig sabihin, hindi lang puro unhealthy fats yung kinakain mo. Kumakain ka ng healthy fats, kumakain ka ng enough na protein, tapos kumakain ka ng gulay, nagbibigay ka ng proper nutrients, vitamins, at saka electrolytes sa katawan mo. No need to worry kasi after this phase, after malagas yung buhok mo, babalik din siya tapos mas healthy na yung growth niya. Maliban pa sa stress, yung rapid weight loss, nakakakos rin po yun ng bonggang paglalagas ng buhok. Kahit hindi keto yung i-follow ninyo, kahit hindi low carb yung i-follow ninyo, kahit anong klaseng diet yung i-follow ninyo, basta rapid yung naging weight loss ninyo, again, nakakakos po siya ng stress sa katawan natin. Kasi naninibago sila. Hindi kasi familiar yung katawan natin sa nangyayari. Kaya again, iniisip nila na merong problema si ate, kaya kailangan solusyonan natin to. Kontian muna natin yung pag-distribute ng nutrients, vitamins dun sa mga hindi natin priority na mga organs or mga parts, which is syempre yung hair natin at saka yung nails natin. Kaya yung makikita nyo na problema, nagre-reflect agad kay hair at saka kay nails. Dahil dun sa rapid weight loss na yon, nadagdagan yung stress na ibinigay mo sa katawan mo. Kaya as a result, naglalagas din yung buhok natin or napapabilis yung pagpunta natin kay phase 3. Reason number 3 is extreme
caloric restriction. Maraming gumagawa nito kasi majority ng mga tao na nagfo-follow kay keto, kay low carb, ang gusto is mag-lose ng weight. And when they say lose weight, ang gusto nila is sobrang bagsak agad yung weight nila. Kaya, ang ginagawa, sobrang konti rin ng pagkain. Hindi ka na kumakain ng carbs, hindi ka na kumakain ng sugar, which is good for your body. Kaya lang, yung dating 3,000 calories per day na kinakain mo, ginawa mong 1,000 calories. May mga tao pa guys ha, ibinababa nila up to 500 calories per day yung pagkain nila. Guys, sobrang stressful po nun sa katawan. Ang pinaka-advisable kasi talaga guys, at saka yung pinaka-healthy na way ng paggawa ng caloric deficit is 500 calories per day. Pwede kayong umabot ng 1,000 pero more than that, hindi na advisable yon, hindi na yun maganda para sa katawan mo. Stress na yung katawan mo dahil tinanggal mo si carbs, tinanggal mo si sugar. Stress na rin yung katawan mo dahil bigla kang nag-lose ng weight. Tapos, ang konti pa nung pagkain na sinusupply mo. Maliban pa doon, dahil sobrang baba ng calories na ibinibigay mo sa katawan mo, hindi mo rin nahihit yung proper na grams or proper amount ng vitamins, minerals, at saka electrolytes dun sa katawan mo. Dahil dun, syempre, sobrang stress na yung katawan mo, dinagdagan mo pa ng kakarampot na supply ng vitamins and minerals na kailangan mo para mag-survive. Lalong nahihirapan yung katawan mo na mag-shift into healthy ketosis. Kaya, palagi kong binibigyan ng emphasis sa inyo yung pagkain ng gulay kasi maraming gumagawa nito. Nagwa 1 meal a day, tapos yung kakainin nila sa isang araw is puro meat lang, puro unhealthy fats lang, tapos nagsiskip na sila sa gulay. Wala kang makukuha na vitamins and minerals dun sa pagkain ng fats, ng unhealthy fats. Kasi makukuha mo yung healthy vitamins and minerals kapag kumain ka ng gulay. Hindi ako against sa pag-inom ng G-Active, pero hindi pwede na yung vitamins, minerals, and electrolytes na kailangan ng katawan natin is manggagaling lang sa G-Active or manggagaling lang sa mga supplements. Mas maganda pa rin kung kakain tayo ng balanced na diet, which is meat, healthy fats, at saka mga keto-approved na gulay, which is green leafy vegetables, at saka yung mga cruciferous na vegetables. Fourth reason is extreme exercise. Again, puro tayo extreme kasi guys, lahat ng sobra is masama para sa katawan natin. Which is kadalasan talagang nangyayari. Imagine, from 20 years, 25 years, hindi kayo nag-exercise. Tapos ngayon, everyday nag-gym kayo. Tapos extreme pa yung ginagawa ninyo na cardio, na yung pag-lift ninyo ng weights. Mas stress talaga lalo yung katawan ninyo. Kung mapapansin ninyo, si extreme weight loss, yung extreme na caloric deficit, at saka si extreme na exercise, nakaka-result sila ng stress sa katawan natin. Kaya ang pinaka-reason talaga kung bakit naglalagas ng bongga yung buhok natin is because of stress. Syempre, maliban na lang kung meron ka talagang sakit na yung nakakalbo ka talaga, yung tipong meron ka talagang alopecia, syempre yung pinag-uusapan naman natin dito is yung normal, yung state ng katawan mo. So again, everything too much is bad for your body. Hindi po natin dapat i-aim na kung ngayon 100 kgs ako, dapat by next month 60 kgs na lang ako. Wag ganun guys, unhealthy yun masyado para sa katawan natin. This is also the reason kung bakit nung nag-keto ako, nag-low carb ako, hindi talaga naglagas yung buhok ko. Kasi una sa lahat, dahil hindi ko naman priority ang weight loss. Wala akong pakialam sa caloric deficit. Tapos, before starting, in-educate ko muna yung sarili ko, ano yung dapat nakakainin ko every day. Kaya, hindi nagkaroon ng deficit ng vitamins, minerals, and electrolytes yung katawan ko. Kaya, na-skip ko si hair loss. Kung na-experience nyo na si hair loss, don't worry. Tulad nga nung sinabi ko sa inyo kanina, face lang yan. Kapag natapos na kayo dun sa face na yon, babalik na kayo ulit sa dati. Yung tubo ng buhok ninyo, babalik na ulit siya sa dati. Pero, provided dapat gagawin ninyo properly si keto, gagawin ninyo properly si low carb. Kain kayo ng masustansyang pagkain.
Yung hair loss pagdating sa keto, sa low carb, hindi nyo yan agad-agad may experience. 1 to 2 months nag-a-adjust pa yung katawan ninyo. Kasi nasa phase nga yun, di ba? Hindi naman agad-agad malalaglag yung buhok. Or yung second phase, di ba, lalayo pa muna yung strand ng buhok dun sa source ng blood supply, dun sa source ng vitamins and minerals. Kaya first 1 to 2 months, nandoon pa lang siya sa second phase. Normally, na-experience yung severe na hair loss sa 3rd to 5th until 8th month ng pagkikito, ng paglo-low carb. Para ma-prevent si hair loss o kaya naman para ma-fix natin si hair loss, bigyan ko kayo ng 5 tips. Tip number 1, kung na-reach nyo na yung goal weight ninyo, pwede na kayong mag-increase gradually ng carb intake ninyo. Dahil na-reach nyo na yung goal weight ninyo, then pwede na kayong kumain ng carrots. Dati, bawal sa inyo yung mga tomatoes, mga ganyan. Ngayon, pwede na kayong kumain ng tomatoes. Kung dati, ang maximum na net carb ninyo per day is 10 to 20 grams, ngayon, pwede nyo na siyang i-increase gradually. Pero, syempre, gradually lang, guys, at saka pa konti-konti lang, guys, at saka, again, galing sa healthy carbs. And, pwede nyo lang tong gawin, syempre, kapag na-reach nyo na yung goal weight ninyo. Kung hindi nyo pa na-reach yung goal weight ninyo, kaya hindi nyo pa pwedeng i-increase gradually si carb intake, punta tayo kay tip number 2. Tip number 2 is, inom tayo ng collagen at saka inom tayo ng B-complex, especially yung biotin. Ito kasing si B-complex, especially si biotin at saka si collagen, nakakatulong sila para makapag-produce, makapag-build ng mas healthy na buhok yung katawan natin. Since yung katawan natin nag-stop na sa pagbibigay ng proper nourishment sa buhok, kasi pina-prioritize nila ang ating organs. Tapos, yung ibang buhok naman, bumitaw na, naglagas na. Si collagen, B-complex, especially si biotin, makakatulong yon para mas mapabilis yung hair growth natin at para mas maging healthy yung buhok natin. Tip number 3, increase natin yung intake natin ng mga pagkain na merong mataas na vitamins, minerals, and electrolytes. Increase din natin. At isama na rin natin doon si protein. Ibig sabihin, kung ginagawa mo si ketogenic diet, si low carb diet ng hindi tama, yung everyday ang kinakain mo lang hard-boiled egg dahil gusto mong bumayat agad-agad. Or everyday ang kinakain mo lang bacon and egg. Sobrang unhealthy ng diet mo, te. Dagdagan mo ng mga healthy na vegetables yung diet mo. Kasi di ba nga, yung katawan natin kaya siya tumigil sa pag-supply ng proper nutrients, vitamins dun sa hair natin kasi kumonte yung sinusupply natin sa katawan natin. Kaya hinuhold siya ng katawan natin para ibigay muna dun sa mga vital na organs. Kaya para makontra natin yon, i-increase natin yung supply ng vitamins, minerals, electrolytes para isipin ng katawan natin na meron na ulit siyang enough na supply, kaya pwede niya na ulit bigyan or pamahagian ng mga stocks niya yung buhok natin. Tip number 4 is ayusin natin or alagaan natin ang ating digestive tract. Medyo malayo siya pagdating sa buhok. Pero guys, dun kasi sa ating digestive tract nagsisimula ang lahat. Kung puro bad bacteria lang yung meron sa ating digestive tract, mahihirapan tayo na tunawin yung ating pagkain. And yung nutrition, yung vitamins, yung electrolytes, calories na kailangan ng katawan natin, diba, nanggagaling yun dun sa pagkain na kinakain natin. Kung hindi natin madadigest properly ang pagkain, tapos kung puro bad bacteria yung meron tayo sa ating digestive tract, ibig sabihin, kahit gaano pa karaming healthy na pagkain yung kainin natin, hindi natin mapapakinabangan lahat ng yon kasi hindi kakayanin ng katawan natin na kuhain lahat ng mga healthy na vitamins na minerals na sinusupply natin. Kaya kailangan alagaan din natin yung digestive tract natin. Nakakatulong yung pag-inom ng apple cider vinegar, yung nakahalo sa tubig kasi nag-i-introduce siya or pinapaganda niya, nililinis niya yung environment ng digestive tract natin para mas mabuhay si
good bacteria para mas kakaunti si bad bacteria. Maliban pa ron, kain tayo ng mga pagkain na mataas ang fiber. Syempre, babalik na naman tayo dun sa green leafy vegetables. Kaya nga sinasabi ko sa inyo guys na kung i-follow niya lang talaga properly si keto, si low carb, wala naman talaga kayong magiging problema. Meron lang yung mga makukulit na hindi masyadong iniintindi yung concept ni keto and ni low carb. Kaya nagkakaroon sila ng maraming side effect. Tip number 5 is relax ka lang. Okay lang yan. Face lang naman yan na nangyayari sa buhok natin. Kung confident ka naman na pina-follow mo properly si keto, si low carb, babalik din sa dati yung growth ng buhok mo. Another reason kung bakit hindi ko na-experience yung drastic na paglalagas ng buhok, kasi guys, everyday nagme-meditate po ako. Every morning, gumigising talaga ako ng maaga para lang makapag-meditate at least 20 minutes. Normally, ang pag-meditate, ginagawa ko yan up to 1.5 hour kasi malaki yung difference na na-experience ko or napapansin ko sa katawan ko kapag nakapag-meditate ako. Kung mapapansin natin, kaya naglalagas yung buhok natin kasi lahat ng reasons nagpo-fall siya under stress. Na-stress yung katawan natin, hindi man tayo stress sa isip, pero yung loob ng katawan natin nasi-stress siya sa drastic change na ginagawa mo sa katawan mo. Kung dadagdagan mo pa yung stress na meron ka internally doon sa pagiging stress mo sa trabaho, sa asawa mo, sa boyfriend mo, or dun mismo sa paglalagas ng buhok mo, then mas lalo mo lang papalalain yung situation. For relaxation, nasa sa inyo yan. Kung ano sa tingin nyo yung nakakapagparelax sa inyo, then gawin nyo siya everyday. Kahanapan nyo siya ng time kahit tagto 20 minutes lang. For other people, nakakapagparelax sa kanila yung pagbabasa nila ng Bible, then go ahead. Kahit every day, 20 minutes to 1 hour, gawin mo lang siya. Basta ma-relax lang yung pag-iisip mo. Kung titignan, medyo parang ang layo naman ng relaxation, meditation dun sa pagkakaroon natin ng magandang health. Pero guys, sobrang connected po talaga yun. Mahihirapan yung katawan natin na bumawi or maging healthy kung yung isip natin mismo buhol-buhol. Wala akong ibibigay sa inyo ng mga cream, ng mga shampoo, ng mga serums na makakapagpa-prevent dun sa paglalagas ng buhok. Kasi ang problema natin or ang dahilan kung bakit naglalagas ng bongga yung buhok natin, kasi from the inside yon, hindi sa labas. Walang problema yung shampoo na ginagamit natin. Kung meron man, kung nagpalit kayo ng shampoo tapos napansin niyo na biglang naglagas yung buhok niyo, then posible na may isa yon sa mga dahilan, then paltan nyo lang. Pero yung yung main talaga na source ng paglalagas ng buhok is yung stress na nangyayari internally sa katawan natin. Kaya, para masolusyonan yung hair loss, hindi yung shampoo yung makakasagot doon, hindi yung serum, hindi rin yung mga creams. Unahin natin na maging healthy muna yung loob ng katawan natin. Yung buhok kasi natin, yung skin natin, yung nails natin, reflection yan ng kung gaano ka healthy yung internal organs natin, kung gaano ka well-nourished yung katawan natin. Kaya kung meron tayong problema sa hair, ayusin natin siya from the inside. Thank you so much for watching and have a good day! Bye!